Ang mga Thunders nanalo.
Sorry. Hindi ka makuha mais yan. Walang tubig eh. Malamig to, Les? Yes, malamig to. Yata. Sino ba ba? 6 service namin. Tapos na po kayo, tita? Oo. Tulit na. Ay, sorry po.
Bobo siya. Court number 4, Long S. CJ Malu. Yan, set daw tayo ulit. Sunod ka na. Leso. Ang mahiwagang lalagyan